Good day! Welcome to my easy cooking vlog. Magluluto tayo ngayon ng seashell. Ginataang seashell. Ito siya. Tawag nito sa amin ay dalo-dalo. Ginataang dalo-dalo. May bayot man liwat, iba ang kanya diskarte. Labi ko na labay ang kasya nga lalaki. Mag-iikis ang paglakaw, magpapasekse. Nilisik na ang bunay ngayon sini. Ang bayot salhi, subragat kasimli. Una natin gagawin, painitin muna natin yung kawali. Kailangan mainit siya bago natin ilagay ang mantika. Ang bayot sarto, Maglagay tayo ng kunting mantika para sa panggisa. kay namumudyot na. Ang mga recipe ko po napakasimple lang. Mga basic lang, basic. Madaling matutunan. Una natin igisa yung bawang. Para sa mga beginners ako, okay to. Madali lang magluto. Di mo maaaba, bayot ngayon ini. Ang bayot sa Kailangan medyo golden brown siya para mabango. labi kong hubog na, ay namumudyot na. Okay. Tapos, idagdag natin ang sibuyas. Sibuyas. Ang bayot sanhi, subragat kasimple. Tapos, susunod natin ang luya. Maaada, bayot ngayon ini. Ang bayot sakto, imo mapipisto. Labi kong hubog na, kay namumudyot na. Yan na ang kabayutan na Tapos, isusunod natin ang seashell. Sa waray, ito ay dalo-dalo. Tawag dito sa amin ay dalo-dalo. Dalo-dalo. Lagyan natin ang asin. Tapos ilagay natin ang siling haba. Ilagay natin ang katang-gata. Gata ng iyo. Tapos pakukuloyin lang natin ng mga 1 minute lang. 1 minuto. Kabayutan na tikagamuna, na impluensyahan ang iba na tapnan na. Bisan mga bata pasira na udang na, di na mapupud ng kay bayot na. Ang bayot sanhi, subragat kasimple. 1 minuto lang. Di mo maaaba, bayot ngayon ini. Ang bayot Tulo na sa siya. to, di mo mapipisto. Labi kong hubog na, ay namumudyot na. Oh, ayan.
Tapos, papatay na natin ang apoy. Luto na siya. Very easy. Takipan. Ang bayot sanhin, sobra nagkasingin, di mo maaabot. Bayot kayang ini, ang bayot sakto, Dalo-dalo. Ginataang dalo-dalo. labi kong hubog Tara guys, kain tayo. Wala akong bisita, so ako lang mag-isang kakain ito. Yeah! yan na ang So, kabayo. ganito siya kainin. Sisipsipin mo muna dito sa wet. Wet ng dalo-dalo. So, ganyan. Tapos, dito naman sa bibig para siya makuha. Di na mapupud ng kay bayot na, Dali, oh. di na mapupud ng kay bayot na. Sarap. Ganito, sisipsipin din sa puwet. Tapos dito naman sa harap. Sa bibig. Di ka na tumuwas ang simod ng dinidugi. Swerte naman ng dalo-dalo na to. Tukod na sa peste, nakasiplat ngayon sindaraki. May bayot man liwat, iba ang kanya diskarte. Labi ko nalabay ang Sarap. mga lalaki. Mag-iikis ang paglakaw, magpapasekse. Tinisip na ang bunay. Kailangan may force. Ang bayot sanhi, subragan kasimple. Pag ayaw, pwede ano, Bayot ngay ang ini, needle. ang bayot sakto, imo mabibisto, labi kong hubog na. Thank you for watching. Subscribe ulit po para sa susunod na recipe. Thank you.